tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. $20,000 ang iniabot ni boss para maimbitahan akong mag-dinner. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal na po akong tagapakinig ng inyong programa. Puro kwento ng pag-ibig, sakripisyo, kabaliwan, at kabitan sa mga relasyon ang lagi kong napapakinggan. At bihirang-bihira ang tungkol sa trabaho. Kaya eto ako ngayon, nag-ipon ng lakas ng loob para maibahagi ang isang work-related na secret file. Sana'y makatulong ito hindi man sa lahat. Kahit na lang sa iilan na stuck sa sitwasyong kinalagyan ko noon. Itago na lang ninyo ako sa pangalang Faye. And this is my secret file. I served as a government employee for almost 5 years. I started in 2012. Fresh out of college. Punong-puno ng pag-asa. Idealism. And the desire to make a difference in the public sector. Nung una, akala ko sasapat na ang sipag, tiyaga, at integridad na meron ako. Pero ang totoo, hindi pala yun sapat. Sa opisina namin, para kang nasa isang teleserye. May mga nagbobosing-bosingan, may mga marites, at may mga traidor. Isa ako sa mga pinakabata at isa sa mga iilang babae. Para bang naging madali para sa kanila ang i-take advantage ako. Emotionally, mentally, at minsan physically. Marami akong nadiskubre sa opisinang pinasukan ko. Tuwing patapos na ang taon, may isang utos na mandatory. Kailangang ubusin ang pondo. Hindi sa tamang paraan. Pinipilit kaming magpasa ng fake travel orders para lang makakuha ng travel allowance. Ang sistema ay
Kunwari, nag-travel ka for 2 weeks. Meron kang instant 12,000 pesos by Christmas. Siyempre, mas malaki ang nakukubra ng mga bossing. At kami ang gumagawa ng supporting documents. 2 hanggang 3 araw ang ginugugol ko para makumpleto ang isang peking set ng supporting documents. Yung iba naman ay inaabot ng 1 linggo. Dito ko napatunayan na ang korupsyon sa gobyerno ay collective. Walang pwedeng tumanggi. Dahil kung tatanggi ka, baka ikaw pa ang mawalan ng trabaho. At ang pinakamasakit dito, alam mo namang pera ng bayan ang ginagamit para sa pansariling luho ng iilan. Hindi ko malilimutan yung isang beses na nagpa-team building kami. Na sa totoo lang, ay shooting event lang ng mga boss. Government funds ang ginamit para sa venue, ammunition, security personnel at syempre, executive meals. Umabot ng mahigit 100,000 piso ang gastos para sa half day ng kaganapan kung saan kaming mga rank and file ay tagapalakpak lang. Ginawa itong HR activity. Pero ang totoo, shooting range bonding lang ng mga boss namin. Meron pa akong napansin na mag-asawa na kung umasta parang hari at reyna sa loob ng opisina. Yung babae, Chief of Operations. Yung lalaki naman, from Administrator, naging Executive Director. Alam ng lahat na iginapang nila ang kanilang mga posisyon. Dumating ang panahon na may pondo ang gobyerno para sa bagong building ng ahensya. Ang kumakalat na chismis, isinabay nila sa pagpapagawa ng bahay nila. Tuwing Sabado, nag-o-overtime raw sila para ayusin ang construction orders. Pero ang totoo, sariling bahay ang inaasikaso nila gamit ang office resources at manpower. Nung natapos ang building, napansin ng marami na same design, same tiles ang ginamit sa building, gayon din sa kanilang bahay. Dahil minsan, nakapag-post ito sa social media. Pero syempre, wala namang daw matibay na ebidensya. Walang witness. Kontrolado ang inspection team. Dagdag pa rito sa mga nalaman ko, yung mga bossing naming lalaki, may kanya-kanyang kirida. Yung isang boss namin, nabuntis. Yung isang nagtatrabaho sa amin, dalaga pa yun. At ang sabi, ipini-abort. In return, etong babaeng to ay nagkaroon ng VIP privilege. Na-promote. Nagkaroon ng international training. At merong napakadaling assignment. Ako, that time, isa ako sa mga pinakabata sa opisina. And to be honest, I experienced different levels of sexual harassment from my boss or even from my coworker. At ito yung araw na hinding-hindi ko makakalimutan.
Meron akong boss na laging ngumingiti at tumititig sa akin. At kapag nginingitian niya ako, giningitian ko lang din naman siya pabalik. Pero hindi ako nakikipagkwentuhan at ayokong makipagsipsipan o kung ano man yung ginagawa ng iba kong mga katrabaho sa kanya. So eto na. Minsan, lumapit sa akin ang sekretary niya. May iniabot ito sa akin na sobre. At ang sabi niya sa akin ay, "Galing to kay boss ha. Ikaw na bahala kung tatanggapin mo. Baka po pwede ka daw for dinner mamaya." Pagbukas ko sa loob ng sobre ay 20,000. That time, gipit na gipit ako. Marami kaming utang sa bahay. At halos wala kaming makain. Kaya DJ Rocky at DJ Jello, matagal kong pinag-isipan kung tatanggapin ko ang 20,000 o ibabalik kay boss. Kaya ang ginawa ko, nagdesisyon ako na ibalik ang sobre sa sekretary ni boss. Umiwas hanggat maaari. Pero araw na lang ang binilang ko sa ahensyang yun. Dahil hindi ko na kinaya ang environment. Aside sa toxic ang workload at systemic corruption, ginawan pa ako ng kwento. Ang nakarating sa iilang kaibigan ko ay, kaya raw ako nag-resign, ay dahil nakipag-break ako sa isang mas matandang katrabaho ko. Yung pamilyadong tao kong katrabaho. Ang basis nila, lagi raw kasi kaming magkasabay mag-overtime. Pero ang totoo, magkaibang floor kami. At nag-overtime ako dahil akong gumagawa ng trabaho ng tamad at sip-sip kong coworker. Yung nagpakalat ng chismis, yung kirida nung isa sa mga boss ko. Ayun. Ako ang ginawang panakipbutas. I was so depressed. I even consulted a psychiatrist. Went through a therapy. Took a break for 6 months. So ang kwento na umikot, ay galing daw ako sa isang breakup. Hindi na ako pumatol pa. At hindi ko na kinlaro ang sarili ko sa mga taong yun. I decided to completely change my career. Nag-self-study ako, tinuruan ko ang sarili ko ng tech skills. Nag-apply ako sa ibang industriya. At ngayon, DJ Rocky at DJ Jello, I'm working remotely. Wala nang toxic na boss, walang harassment, at higit sa lahat, triple na ng dati kong sweldo sa gobyerno ang kinikita ko ngayon. At least ang sweldo ko ngayon nanggagaling sa malinis na pamamaraan.
At para sa mga katulad ko na dating public servant na nagbubulag-bulagan, nagtitiis at umaasa na may magbabago, eto po ang realidad. Kung akala mo paderang gobyerno na pwede mong sandalan, nagkakamali ka. Alipin ka lang dyan. At kung naniniwala kang kaya mong baguhin ang sistema, masyado kang inosente. Kaya kung alam mo na puro at totoo ang puso mo, huwag mo nang hayaan na madumihan ito ng ibang tao. Kaya kung may pagkakataon kang umalis, umalis ka. Hindi ito kaduwagan. Isa itong paglaban. Pagpili sa sarili at pagpili sa kung ano ang tama. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Faye. At ito ang aking secret file.